guys. So, boiling na yan. Mainit na. Puti na yung mata ng fish. Ayan, diba? Pwede na natin idagdag yung gulay. So, ano na guys, yung ano na, puti na yung mata. Ating ginataang tuna with madaming gulay. Pwede na ito guys. Ilipat na natin sa serving plate. Okay, gato na.